Paakyat na naman sa mountain, guys. Hindi masyadong mainit ngayon. Kaya umakyat kami ng mountain. Ayan, walang araw. Hindi mainit. Asan? Asan si Opa? Wow, ang ganda. Ang ganda ng kapaligiran. Green, green. Ayan, ang ganda. Ang ganda, oh. Green. Napapalibutan tayo ng green. Oh. So ayan guys, ang daming nagma-mountain hiking ngayong araw. Kasi walang araw, hindi mainit. Pag umulan magpatay. Mga ano sila, mga hikers. May mga puno ang ganda rin. Hindi mo lang mga puno. Ne? Ne, Wala ka kayo? Ang shidago. Shidago ba yun? mag-rest daw tayo. Ha? Mag-rest tayo. Bakit? Kasi kayo. Sige, sa'yo. Buti pa sila pauwi na. Kami, paakyat pa lang. Ganito na lang ang gawin guys, mag-hiking. Kasi pag nasa bahay, ang daming gawaing bahay. Aakyat kami dyan. Ayan. Aakyat kami.
panahon ngayon guys na may COVID, may virus, maganda ang ganitong gawin. Exercise, hiking, para hindi tamaan ng virus. Tsaka dito sa mountain guys, malinis, presko ang hangin, malinis ang hangin. Yan, green lahat nakikita mo. Tsaka ito, mga puno na ang tagal ng tinanim, years na ang binilang, pero buhay na buhay pa rin sila. Oh, yan. Diba Marie? Magandang gawin ngayong may virus, mag-hiking, exercise, para malayo sa sakit. Kasi pag nasa bahay, kain ng kain, tulog, higa, inom ng soft drinks, kain, higa ang ginagawa. Kaya yan, tumataba tayo na high blood tsaka diabetes. Kaya ganito na lang ang magandang gawin, mag-hiking. Napaka magandang gawin ngayong panahon na may pandemya, para labanan ang mga sakit. Nakakapagod umakyat, pero pag tapos ka na, nakababa ka na, ang ganda ng pakiramdam, parang ang gaan ng katawan. Pinawisan ka, ang gaan ng katawan. Yan. Odi? Ayugi? Kil? 안 힘들어요? 금방 올라가니 힘이 알겠어요. Diyan. Aakyat kami dyan. Taas. Ayan. Aakyat. Nahuli na ako. Ayan. Grabe. Nauna na sila. Doon kami galing sa baba. Dito na kami sa taas. Yan, mayroong nagme-meditate. Yan. Nandito na kami sa taas. Hindi ito uulan. Ganito lang to, pero hindi siya uulan. Yan. Walang araw ngayon. Makulimlim.
Kaya yung kaibigan ko, sabi niya, dapat nagdala tayo ng payong. Pero hindi naman uulan. Sarap nga ng hangin, oh. Yan. Why, puda! Oh. 햇빛이 없으니까 깜깜해. 대상견이 그렇게. 깜깜하지. 깜깜하네. Halika tayo. Ano tayo? Silba tayo. Halika tayo. Halika ba? Magsilba tayo. Ayan, oh, nag-set up din sila ng kainan. Mga bato. Table. Ang ganda, no? Para yung mga umaakyat, may kainan at upuan. Ano to, diba tayo? Picnic ba tayo? Oo. Ang ganda kaya, oh. Ang ganda. Ganda, oh. Mabuti pa sila, oh. Pababa na. Kami paakyat pa lang. Ang sarap ng hangin. Siyonada. Oh. Oh. Ne, I'm coming. Malapit na daw kami. Malapit nang makarating sa aming pupuntahan. Ayan. Ah. Ah. Wow. Nakarating din tayo. 깜깜해. 안 나와. 날씨가 이래. 예보 때문에 안 나와. Oh. 저쪽에 일본 사람들, 일본 군인들 온다. 그럼 여기서 불 올리면 저쪽에서 이제 우리를 알리는 거야. 통신수단. Kita kasi madilim. Makulimlim ngayon. Doon may araw. 내면은 여기 와봤잖아. 아니, 안 가봤어요. First time. Bilis tayo kasi baka mag-text tayo. 저쪽 보이는 게 롯데 호텔. 응, Hindi ka kasi ano eh. 저기 시민공원 아이가 저기. 맞아. 예. Kita yung ano, buksan. 근데 날씨가 이래갖고 사진도 잘 안 보이네.
foggy. 네. Ayan no. Foggy. Ano yung parang usok oh? Ulap ba yan? Ulap? Ito kate. Parang umuusok siya oh. Tignan mo oh. Wow. Parang umuusok. Grabe oh. Ano yan? Ano? Oh, foggy ba yan? Hello? Oh. Grabe oh. Para siyang ano? Ulap ba ito? Ulap ba? Parang usok siya. Wow. Ayan oh. Hindi pa kita oh. Parang usok. Ulap ba yan? Oh, ano siya? Foggy. Ang ganda oh. Ulan natin, ulan. Kita no, oh, parang umuusok siya oh. Oh, ayan oh, tignan mo, ang dilim oh. Oh, siyonada. Eh. Oh, ang ganda ng hangin. Kita oh. Yan, umuusok. Hindi na siya makita no. Oh. Wow. Yung ganyan, ti-uti naman ganda. Oh. Malayo. Sa akin, malapit naman. Ayun oh, umuusok. Umuusok sa taas ng bundok. Ayan oh, ang ganda. Wala nang makita oh. Oh, Wow, ulap. tignan nyo guys oh. Wala nang makita oh. Foggy. Foggy, foggy. Oo, foggy. Angge dito sa tawag nila. Umuusok. Ikaga. Parang ulan natin. Ngayang, Parang ulan no. Ate. Tayo tayo. woo! Woo! Ulan na natin. Di. Ulan ba pag ganyan? Ang kapal ng ano ng pag.
Hindi yan uulan. Ano lang yan, anggi. Fog. Parang wala kang problema, no? Pag nandito ka sa tuktok ng bundok, ano? Uy, sigaw mo! Bye-bye! Wala yung ride ko. Ito yung may anggit. Pababa na kami. Nadilit ko na. Ne. Eh. Uwi na kami. Oh, ang sarap ng hangin. Uwi na ng bahay. Pababa na ng mountain. Last time na. Grabe, bilis ng oras. Ang tayo makat na ito? 11. 11. 12. 11. Hello, away sila oh. Oas din, no? Ba't kaya sila nag-aaway? Ibon. Saka nag-aaway, saka nag-aaway.